Siguro we can hear from the main author of uh, the, this bill, the Unsung Heroes Act. Yes. ko Senator Robin kay Madriaga, why September? Why did you choose the date September 21? Is it because uh, coincidence that the, that, the, that was the declaration of martial law? Oh, so Ma, uh, magandang tanghalip po ulе. Oppo, uh, kasi po sa matagal na panahon, Chairman, binigyan po ng uh, napaka Samang imahe yung September 21. Ang narinig lang po natin ay isang narrative. Alam niyo po, uh, Chairman, sa mundong ito, dalawa dapat ang narrative na naririnig natin. Kung narinig na po natin yung isang narrative, okay. Pero wag naman natin isuppress yung isang narrative. Yung isang narrative po ay itong uh, martial law, ay nakapagdulot din po ito ng uh, pagliligtas sa ating uh, bansa na tayo po ay maging communist uh, country at marami din po tayong mga kasundaluhan ang nagbigay po ng buhay para maligtas po ang ating bayan na tayo po ay makubkob ng mga komunista kasi nung panahon po na yan chairman ay malakas na malakas ang komunista sa Southeast Asia. Katulad po nang nangyari sa Korea, katulad po nang nangyari din sa Vietnam. Kung natatandaan niyo po sa Indonesia, napakalakas din po ng komunista dyan. Nagkataon lang po na matindi yung kanilang uh, presidente nung panahon na yun. Tinapos niya agad yung problema doon. At uh, ganun din po sa Malaysia. Uh, kaya po itong pagtatag ng martial law, oh, hindi naman po natin sinasabi ano, na uh, pinasisinungalingan natin yung sinasabi naman ng isang narrative. Oo, oh, sige, nandyan yung narrative ninyo. Pero may isang narrative. Huwag naman natin solohin lang. Uh, kailangan ni eh, kung kinikilala ninyo, yung mga bayani nyo dyan, meron din isang bayani dito. At dapat din natin silang kilalanin. Sapagkat kung hindi dahil sa kanila, eh hindi natin may enjoy lahat ito. Ini-enjoy natin ang kalayaan na ito dahil sa sakripisyo ng mga sundalo na ito. Uh, at yun po ang uh, ang uh, uh, katunayan niyan, uh, chairman, palipat-lipat lang ako ng komite. May babasahin sana ako English pa eh. Sayang. Eh, naiwan doon sa kabila eh. Oo, oh, kaya uh, uh, tinatranslate ko na lang sa Tagalog po. I-check na lang natin sa record siya dito sa committee. Okay po. Maraming salamat po, uh, Chairman.